Kapin 37 million pesos nga kantidad sa hinabang gikan sa usa ka Japanese company ang gitunol sa GMA Kapuso Foundation alang sa mga grabing naapektuhan sa magnitude 7.8 nga linog sa Socsargen ug sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Ang report ni Efren Mama. Formal nga gidawat sa GMA Kapuso Foundation nga gipangunahan ni GMA Network Senior Vice President and GMA Kapuso Foundation Board of Trustee Attorney Annette Gozon Valdez ang nasa 30 million pesos nga cash donation gikan sa Nitori Holdings Company Limited nga pinakadakong furniture retail chain sa Japan. Ang aktibidad gipaygayon sa KCC warehouse sa General Santos City adlong Martes. Gawas niini gidawat sab ang dugang donation gikan sa Nitori Philippines nga mukantidad sa 7.5 million pesos nga mga material nga brand new beddings, housewares o mga gamit alang sa 3,500 ka mga pamilya nga dunay partially damaged houses sa Malapatan, Glan, Maasim ug Alabel Sarangani, Jose Abad Santos, Davao Occidental ug Pulomolok, South Cotabato. 大統領の方にそういうふうにこう申し込みましたら、政府の方から、こちらの、GMA の方に、推薦して紹介していただきまして、安全に、皆さん行き渡るということをね、確認しましたので送らせていただきました。We are very humbled na sa GMA Kapuso Foundation in-entrust yung execution at implementation ng donation ng Nitori Japan and Nitori Philippines. Nagpapasalamat tayo and we promise that we will execute their donation to the best of our ability at serbisyong totoo talaga ang gagawin ng Kapuso Foundation. Ang maong cash donation gamiton sa pagpatukod og temporary shelter pods alang sa totally damaged houses sa Malapatan ug Alabel Sarangani, Jose Abad Santos, Davao Occidental, Barangay San Jose, General Santos City, Tupi, South Cotabato ug Alabel Sarangani. Ang temporary shelter pods ay naglalayo na magbigay sa kanila ng comfort at saka ng privacy at saka ng dignity. Kasi medyo matagal pa ang aantayin ng mga apektado bago magawa ang permanent housing na plano ng pamahalaan para sa kanila. So hopefully ito ay makatulong sa kanila. We will build 100 pod clusters at a time. At ito ay dito sa iba't ibang mga munisipalidad na affected. Ang maong donation giagi sa Office of the First Lady sa Malacañang ug sa Department of Tourism, lakip sa Department of Interior and Local Government aron masiguro nga maabot gyud sa target nga benepisyaryo. Meron na siya talagang balak mag-donate kasi nga ang sabi ko ang Japanese pag may salanta pareho tayong bansa na maraming disasters. They have the earthquake, they have typhoons, they have everything like us. And they're especially compassionate for victims like them. Samtang si First Lady Luis Liza Araneta Marcos, kauban ang DOT, Nitori Holdings o GMA Kapuso Foundation, nangunay sa pagpanghatag og material donation sa 1,000 ka mga benepisyaryo sa Malapatan, Sarangani. So medyo hirap because yung ibang bahay na resulta, effect ng lindol, hindi na pwede mabalikan. And sinugundahan kami ng baha. O, sana ay tibayan lang ang loob nila, tibayan lang ang pananalig sa kanilang sarili at lalong-lalo na sa Diyos. Dahil andito rin ang lahat tayo nandito para tumulong at makiisa sa kanila. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, Balitang Bisdak.